Babay. Okay na? Hindi naman yung pagbinutan ko eh. Pag binutan ko eh. Minsan dito, hindi mo para bunzag. Hindi ko para bunzag kanina. Mika, maglag tagagman ni Mika. Ano ba eh? Harap mga piton yung upuan. Doon ka niyong bali eh. Ato kagawa, kaya ko yung kasi sa loob nga. Uy, ayak, mag-uong ko eh. Kaya agkatong iwas. Uy, balik ka maka. Kaya mas po sa bubalik ka maka. Ako na. Hindi na makaban eh. Mika, muli ka, Mika? Ano pa? Punta Cross. Kawawa, bro. Mika, gino pa. Buwaran sa ubay. Hindi mo man kreti. Hagi. Taong, tag-skill. Pinilit ko. Hi guys! Ako na po din si Flor de Lisa. Welcome to my channel. December 1 karon. Mag-process ko sa kanang mga papel ni Kuya Celio at to sa Alicia sa isang mga pinanglanan lagi kay mo balik naman sa Zaog Manila. Unsa guys, ako kay bao gunsay mga proseso karon mo ni ang experience karon unsa sad kaning sila. Arang kalisod mo kuha og mga papel sa munisipyo para sa pagbiyahe. Ato ra may magtagbo sa munisipyo. Sino naman tayo guys sa Alicia karon. Njade guys, azan jo kalimti pagbisita sa Zang bahay si Ate Mars kay butan ka dun si Zan zaman na ijang channel. God bless ni mo Ate Mars. Nag-medical line taon si Koy kay mula ka nag-Manila ang ipa-medical dari center sa Alicia. Nagilak-ilak na ni. Hello, kay ningaw na nanda ka na na. Ako pagali sa color gana kuan ako murag giningaw na po ni Zan. Ang i-process sa isang papel karon para sa isang biyahe na ginoo ko December 4 isang biyahe ka ginoo na ka ay talaga ng mahal kaya guys kamay nung kasalte ko eh ngayon ka ni uy ngayon ko ni sa namo nagwata ni guys sa isang kuan medical. Bawal lang gura ito mga ordari. Alas 12 na po ipanood to. Kaya magazing giniwatan. Nagkanang naikuan. Isang medical. Taraw po ito mga medical. Anda, karoon naguli na mo. Bakla kasing bidani. Rose Mercado kay hey guys. Tapos si ate, tagaputlong kam ni. Tagaputlong kam. Putlong kam. Dadapit sa center. Sa center karon kay na po si Tuzo. Gabo talaga alas 12 ka panood doon sa. Condolence day te. Namatay agi sang kuan. Diyan nga sinang pansing. Kay ra ba ko dana. Francis Caranyan sa kanang hilode sang classmate na sa Estilita na sa Davao. Aljinsan. Tabaton. Dia si ate. Kantangan ng mas. Kailang gusto mo na Hi, Met. Kaya ba sa kasigal tanong sa ang vlog. Diagi mong kuan. Namatali ko no, agi mong lula. Isang lula. Si Marcelina. Marcelina, kasi may halos sa Marcelina. Cebu. Ay, di ko ng Marcelina na Cebu. Panganay. Lagi. Last meet me. Baik ko. Sus. Naman si Jaskuan. Dara day guys, silo day mo si jang ba apedo sa kanang Cebu. Jang bana Ihalas. Hilo sa taga Cebu. Sa Ihalas. Bana ni Marcelina ng classmate. Dara guys. Jamara to. Sorry guys, ari pa miss ko kay dali mag-uwat na medical bye. Medical na mo. Mag-uwat ta mi dare. Balatas Manila. Oo, man lagi ka. Oo, man ka. Diara si Kokoy, Matulad Manila. Ha?
Sako na ko na ida guys. Kay ako na siya ako sa Manila. Hindi na ko sa kakali siya ako eh. No. Sako dito ah. Nawa. Hindi ko na siya ako sa Manila. Ha? Guys, yan namin. Ano katago? Ano ba nang? Daman sa tindahan ni Pinkili. Ning pahuway mi kay nagpalaminit visit ang ID dari dahil laminitan nila kang love dia. Anza. Kuliro ko no. Hay kuliro. Ay, man kuliro man. Anza guys. Hi. Yes Pinkili. Anza. Hi. Hi. See you soon. Magiging muna na si Zao isang channel. Abagin nindo si Pinkili. Oh, naulaw ka. Yara, anza. Muli nami. Bye. Hey, daras ko ko. Inza, bye. Uli na may kayo. Sakay na airplane. Ako no. Sakay mo na airplane. Ja, see you soon na lang. See you dito si Baba. Bye-bye. Hi guys, yan na miss ko ko. Pauli namin sa Punti. Sakay may kawal-hama. Lili koy. Yara. Mami ko ang kuya. Kay mabuto ko ng isang ligit. Kay nagto ni kuya. O, din kinabuhi na mo dari guys. Habal-habal pa sa kasama. Kudigla ko eh. Ay lazuman sa takdan to dari. Wala gini habal-habal. So koy ko no dia. Nilak na ko na sila kay ningawan. Hi guys, yan na ko bye. Guys, bye koy. Kaya sa ko gruto koy. Nga namin ito pan guys, ang panitong sa parang na ano ka sige magbate, parang na parang nang katasa rin ito. Meron to na. Oh, ang tambaw na yung nabilin. Nanari, yung sumaw na. Tambaw sa lima adyo kay lima. Lagi Ino. Ano zo? Pagdaglitson koy! Tilo ka na pabukan. Ano naman. Aw, lawin na naman koy! Rapon. Tilo ka tuwa datong salin. Litson ko no kay dali-dali. Minit. Nga sa aming koy guys, malingat ko kanang may parang isira kasi ning mag-process tag mga ingaro panahon na panahon karon sa nay COVID Ano makapunga ada problema kumpleto para sa mga birth certificate. Jadi itu memang hatang ng birth certificate kaya udah may nilawoy agi lang suwa nga ko napilitson wala po. sa nang oras sa alas 2 ang panyod to Nakano sa kamo Jamaica. Sino ka na po kan? Alas 2 na, alas 3. Alas 2.28 na. alas 3 na Alas 2.28, mapit na din alas 3. nadunga sa lagi may nag-hot sa medical sa Alicia mga 5 oras si Koy natug na ay uyan na dali ka tayo makita ka dali ka dapat may litson paksiw madi ka Kuy ka. eh nagawa siguro nagza ko nagza kay mayaw na kung nagza galyana dali yan eh kami lagi na ilaw inay pani guys paniud to ang panihapon paano na eh Jangan berang na feeling keting panas. oh day nga po na magkakinoon sa pagbinutan dito ha makasakay mong galing ka Ratuson sa koy. kaya matos Ako. Harus tabang Kuy, wa makamutay nga koy. ano niwan ko mo Hmm? Ay, birth certificate ulit makasakay. makasakay na dyan na sakay lagi Apa ta? Kasi pagharap mo tumalog pang kani hindi na ako. Salamat to. Ha? Lihat ba ang ginalala na?
Ang si Koy, nagkurot-kurot doon sa sambog na ako, no? Kopi sa mayor, no? Kurot-kurot si Jo? Tingnan lang kasi na. Tingnan mo. Ano ba kasi nagsunod? Wala ka na po. Under ba yung bukang guwapo? Hmm? Kani, wala tayong ngamin ako. Ikaw ba na yung ano ka po? Ayun, yung mga mag-iit. Bawal yung ulat sa Murag sunod. sa plastic, no? Kasi Pero arbad ni. Pero sa lain, mahal yan eh. tingnan mo. 200, bugi na. Apoy nagkaang. 100. 100. Apoy nagkaang. Kali ba? Basta ka muli, may ka. Kali lagi dari. Dari siya. Mingaw na kang Koy. Isa may mingaw Koy. Babay. Okay na? Hindi na mingaw pag binatan Koy. Papoy, pag binautan ko eh. Yung kanito. Hindi maparabunzag. Hindi ka maparabunzag kanina. May ka, magdagtagag man ni Micah. Ano rin? Nasa asok ka mo tayo? Tagak man eh? May ka, agwa na iwan Micah. Nay, sama may ka ba? Nay. Nay, nag-unis, Nay. So, ikaw, Micah? Ay, ipagpay mo tagang pagkain. Ano, wala na. May ka, nasa ka muli, Micah. Ang naka. At yan kung madalang ba marunong puro sa lumaga. Maganan. Maganon. May ka, nasa ka muli, Micah. Hindi. Ha? Nasa man. Bisbay. Muli, Micah. Na mo kay palog na ko eh. Harap mga piton niyo mo ko eh. Doon ka niyo bali eh. Ato kagawa kaya ako yung kasi sa lagma. Uy, ayaw ka, ko, uy. Kaya agkatong iwas. Uy, balik pa mo ka. Kaya mas po sa bubalik pa mo ka. Ako na. Hindi na makaban eh. Nagkamuli ka, Micah? Ano pa? Micah, ang gawin sa'yo. Patro. December. Micah, ang gawin Ay, sa'yo. ha? Oras ko nun. Mapakaligtig mo, iya. Nana. Alang isira! Kamog bamiyahe, gali mong panahon na karoon mo patakatakag biyahe kayo. Grabe yung kalisod mag-process ng mga papel. Napay kuhan, di pa, agi mo papel sa dari kunway, dari sa siya, mag-process kag medical. Di pa pwede hatag ang medical nimo kung wapay letter of acceptance nga uga sa kapadong. Sa i-hold pag yung papel dito sa pulis. Ay pa ihatag kung nanay letter of acceptance uga sa magkapadong nga kuan lugar. Na ang kalisod. Pabalik-balik pa. Micah, mag-vlog tagdog ba ni uwan na iuwan, Ang Micah? medical pod. Huwat pagkaglimang oras, sabi hatag. Ako kaya, buntot na. Buntot ka? Buntot ka. Kuy. Bisa ko kaya, yung kanday, bilaan na kayan. Bilaan na kang koy-koy. Lagi. Nora Hurricanes. Bakit? Alam, baka sa puto. Pagkatugan niya ito nila tatay na sa wala. Kapila kong balik kay bakas na. Bagas, di pwede. Iuli na. Ah, mutingig. Bakas. Aba, magaling kuhan. Di pa kuling sa bag. Kapag may charger. 110 nga. Sa cellphone. Tingpad. Pero iuli naman ko, dilahi lang kagianan. Di, ilahi kagyanan. Dapat, imo dangawit tagi mo short, bala pa ka umuhog ka. Kung hindi sa lagi mo short. Wala, uy. Ala, hindi mo bawal ang good. Hayahay. Masabi din mong bakas. Bakit ka ba dito man? Mas treasure, uy. Ang panito ng mga singkalit pita, baga tayo tata. Pita ko. Busog namin. Mara to guys, bye-bye. Sa tayo. Bye-bye, Kapoy. Bye-bye ko no kay Kapoy. Ito ko. Bye-bye, kay Kapoy.